Gachok. Isa. Oy, 5 na naman. Oy, isa. 2. Ah! Alright mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At siyempre mga tupay, ako'y bumabati sa inyo ng magandang hapon po sa ating lahat mga tupay. At siyempre nandito na naman ako sa aking mga kaibigan, mga kabataan mga tupay. At siyempre magpapalaro na naman ako ng Flip the Battle, di ba? Flip the Battle Challenge para sa kanila. At saka siyempre mga tupay, magagaling naman to sila, yung mga bata lang to mga tupay. At saka siyempre nandito na yung buti. At sige, alam nyo naman siguro mga tupay yung larong Flip the Battle. At siyempre tagtatatlong tira kayo ha. Okay, bago ang lahat mga tupay, nais ko kayong i-shoutout lahat, mga solid supporter ko. Shoutout sa inyong lahat. At hindi ako madalas nakapag-upload sa YouTube mga tupay dahil nagkakasakit ako mga tupay ng 2 linggo. Akong nagkakasakit mga katupay. At medyo ngayon ay okay na. Yun, sa awa ng Diyos mga tupay. At siyempre magpapalaro na naman ako ulit mga tupay. Itong aking mga kaibigan, mga bata mga tupay. At siyempre maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Okay, ito na ha. O pila na. Pila na kayo dyan. Alam mo na ba kung paano ako maglaro? Hindi. Okay, ganun mo lang ha. Ganun mo lang yung bote. Oh, ganyan oh. Ganyan lang oh. Bang! Oh, muntik na. Pag tumayo, may 5 piso ka ha. Okay. Ano pangalan mo, boy? Ben. Benbe? Ben? Oh, sige, Ben. Oh. Tira na, 3 tira ha. Kailangan 3 tira lang. Dali. Oh, sige, pag Ayusin mo. napatayo mo, dito mo hawakan, ganyan. Dasam mo na lang. Yan. Patayo. Ayan, 3 tira. Sige, tira. Ugay. Isa pa. Ikaw po. Uy, wala. Isa pa. Uy, wala na men. Iba naman. Wala na si Ben. Wala na patayo. Okay, ikaw naman. Pangalan mo, boy? Daylan. Okay, tira. 3 tira ha. Uy, wala pa rin. Wala, isa. Uy, 2. Isa pa. Ayusin mo. Ay, wala rin. Okay, next. Pangalan nito? Bimbi. O, isa. 2. Eddie. 3. Wala pa rin. Okay, pangalan. Daylan. Mariano. Isa. 2. 3. Wala pa rin. Ano ba naman yan? Pangalan. China. Isa. 2. Sumali ko. Wala pa rin. Sige. Sino? Lahat kayo makatira. Sige, tira. Si Bochok. Alis ka dyan. Isa. 2. Uy! 5. Wala 3. Wala na. Isa. 5 lang. 5. Dito 5. So, nakapagpatayo na ito. Ayan. Bochok. Tira, Chok. 2. Isa. 2. 3. Wala. Ano ba yan? Oh. Tira. Isa. 2. 3. Ano ba yun? Isa. Okay, ulit. Wala, isa lang nakakuha. O, tatlo ulit ha. Ito. Wala nakakuha eh. Malas naman ninyo. Okay. Una ulit sa ano. Una. Yan, ganyan. Ayaw sumubi para makalima ka ha. O, 3 tira pa rin. Sige. Isa. Lipatan lang. Ang layo naman o. Isa. 2. Wala pa rin mga tupay. O, isa na lang. Isang tira na lang. What? Wala pa rin. Okay, next. Diyan ka lang kayo para makuha natin sa camera. Isa. 2. 3. Wala talaga. O, next. Wala. Isa. 2.
Tatlo, wala pa rin. Wala pa rin. Isa. Dalawa. Tatlo. Wala pa rin. Ayan, next. Sunod. Isa. Dalawa. Tatlo. Wala pa rin. Isa. Dalawa. Tatlo. Wala pa rin. Oh, Butchok, butchok. Kailan mo butchok? Ayusin mo, Chok. Isa. Dalawa. Tatlo. Wala pa rin. Okay. Isa. Dalawa. Oy, isa. Wala na. Oh, may lima. May lima. Oh, lima. Wala na. Wala na. Wala. Wala nakuha. Wala namang nakukuha eh. Oh, isang round pa, dali, isang round pa. Oh, isang round pa. Usog konti. Usog pa. Isa. Dalawa. Last round na lang yan ah. Tatlo. Wala na Ben. Wala na. Next. Next. Okay. Isa. Dalawa. Ilan na yung mo? Tatlo. Wala. Usog pa dun. Kaya di makita sa kamera. Isa. Dalawa. Oy, nakalima. Oy, lima lang. Wala pa. Oh, lima. Yo, sige, tira. Isa. Dalawa. Oy, lima. Oy, lima lang. Ada, lima. Okay, ito. Ito balag. Oh, tira. Isa. Dalawa. Alo, isa na lang. Tatlo, wala talaga. Wala pa rin. Isa. Dalawa. Tatlo, wala. Butchok. Butchok. Isa. Oy, lima na naman. Oy, isa. Dalawa. Sampo. Oh, sampo. Isa pang daw. Oh, sampo. Isa pa. Di, wag na naman. Nasa iyo, Butchok. Ito. Isa pang round. Isa. Dalawa. Tatlo. Ay, wala na. Tama na. Tama na. Nakailang round kayo. Tatlong round kayo ah. Uy, bibilit. Tigta tatlong round kayo. Hindi na. Ito, hindi na kayo. Nakapatayo kayo isa, di ba? Ito. Wala. Ikaw lima pe. Kayo, Butchok. Ito si malaki. Oh. Ulan. Okay, ikaw mayroon ka na, di ba? Ayun yung sa'yo, 5. Kuya. Ito. Oh, tagdagan ko 5. Bin. Wala ka? Maubos yung bariya ko ah. Udin. Pwede O, tagli-5 na lang kayo. Moron yung 20, di mo. Wala na akong bariya. Ito na lang. Naglilima. Uy, meron ko na oh. Isa pa nga. Okay na. Isa pa nga 5 eh. Wala pa siya. Uy, big. Wala na. Kulang kasi isa. Kuya. Udin kaya. Kuya. Wala na. Tama na yan sa'yo. Ilan ba yan sa'yo? 5. Wala na. Wala na akong pang... Wala na akong sukli. Wala na akong pang sukli. Oh. Ay, Butchok. Naka 15 years bukchok eh. O, tama na. Pansukli ko na to. Pansukli na. Tama na. Binoy ha. Tama na, Binoy. Ito yung mga kaibigan ko, mga katupay, mga bata. At siyempre, pinapalaro na naman natin sila. Katupay! To! Babay mga katupay! Ayun pa yung apo ko, mga katupay. Oh, yan oh. Yan oh.
Yan, sibot. Ano pangalan? Jan. Yan, yan, oh. Tabatchoy, mga tupay. Chubutchoy. Tabatchoy. Bye-bye. Bye. Okay, mga tupay. Dito na lang din magtapos yung video natin, mga tupay. Video. Okay. Like and subscribe and share. Subscribe and click the bell. Click the bell. Bye-bye. Bye-bye.